Magandang araw mga boss sa mga subscriber natin dyan at sa mga napadaan lang sa ating YouTube channel. Magandang araw sa inyo mga boss. So ngayong araw mga boss ay magsa-sound check tayo ng Audiomaster AC650 mga boss. So gamit yung speaker na Live Sub 18.4 mga boss. So ito yung bagong speaker natin mga boss kasi may nagpagawa sa atin ng MCB box mga boss na D18. So yung speaker niya mga boss ay Live Sub 18.4 mga boss. So 1200 watts. So yung max power niya 1200. So yung nominal power lang niya mga boss ay nasa 800 watts lang yung nominal power niya mga boss ng ating speaker mga boss na Live Sub 18.4 mga boss. So yung boost coil nito mga boss ay in and out na siguro yung boost coil niya. So in out yung boost coil niya mga boss. So ito yung isa-sound check natin mga boss. So bagong bago yung speaker mga boss. So dalawa yan mga boss. So yung sound check natin mga boss ay hindi ko na to tatakpan mga boss para makita nyo talaga na live speaker yung sound check natin gamit ang power amplifier na Audiomaster AC650 mga boss. So bago tayo magsimula mga boss, please pakipindot naman ng subscribe button dyan at paki-like and share na rin sa ating YouTube video mga boss. So salamat mga boss, simula na tayo, wala nang intro. So yung settings natin dito mga boss ay isi-set ko lang to sa yung MP3 volume niya mga boss, isi-set ko lang sa unity gain niya mga boss. So dito lang, tapos yung volume ng ating Audiomaster mga boss ay full volume lang. Pinol volume ko to kung magki-clip ba siya mga boss, kung kakayanin ba yan yung 1200 watts na max power ng ating speaker mga boss. Tapos yung equalizer ng ating mixer mga boss ay binaba ko yung mid at high niya mga boss. So tinaas ko yung sub ng ating equalizer mga boss sa mixer mga boss. So sound check na tayo mga boss. So gamit lang siguro ng headset mga boss para marinig nyo yung totoong tunog niya mga boss, kung maganda ba magbigay ng bass yung ating power amplifier na Audiomaster AC650 mga boss. So gamit lang ng headset mga boss. So hindi na ako gumamit ng ibang processor mga boss, mixer lang tapos power amplifier kasi gusto lang natin malaman kung kaya ba ng Audiomaster AC650 mga boss yung ating speaker na 800 watts tapos yung max power niya ay 1200 watts. So So hindi naman nag-clip mga boss. So hindi naman siya nag-clip. So normal lang yung light meter niya mga boss. Tapos dito sa amplifier mga boss, so hindi naman nag-clip pag nagbe-bass na siya mga boss. So punta tayo sa harap mga boss.
So okay naman yung ating power amplifier mga boss, hindi naman nag-iinit mga boss. So sa tingin ko mga boss, kaya naman niya patunogin yung speaker na 1200 mga boss, tapos yung normal power ay 800 watts. So kaya naman niya mga boss. So siguro hindi lang niya mapalabas yung totoong lakas ng ating speaker mga boss, kasi nasa 650 RMS lang to. Tapos yung ating speaker mga boss, yung nominal power niya ay nasa 800 watts. So medyo mataas yung speaker natin mga boss. So hindi niya mapalabas yung totoong lakas ng ating speaker mga boss. So yun mga boss, sana nakatulong ito sa inyo mga boss, yung planong bumibili ng power amplifier mga boss. So sana nakatulong ito sa inyo. So salamat mga boss, salamat sa pag-subscribe, salamat.